Okay, so in our previous video, we talk about slicing. Ngayon naman, dito pa rin tayo sa list, no? Sa list, we can also insert any type of data, no? Kagaya nito, things. Yan, kung ano-ano na lang nakalagay dun sa list natin. Merong word, merong integers, at merong list ulit, no? A list inside a list. Okay? So, tignan natin. Kopyahin natin yan, and then let's try to paste it on our interpreter. Ayan. Okay. Iba yung nakalagay. Okay. So, yan. Okay, so we have a list of things. Words, numbers, etc. A list. Ayan. So, meron tayong list doon sa loob ng list. Okay? So, pwede yun. Say for example, you want to access yan yung 91. Okay? Or, access muna natin isa-isa. So, anong makukuha natin pag things 0? Of course, yan yung first item natin, which is yung word. Ayan. So, lumabas. Ano yung this is our second item. Third item. Ang fourth item natin ay itong buong to. Yan. At ang fifth item natin ay yung 3.14. Okay? So, access natin. Paano natin i-access itong fourth item na yan? So, tandaan natin na ang fourth item, no, is index 3. Yun, index 3 siya. So, tingnan natin. Ayan. So, 90, 91, and 92. Paano pag gusto kong i-access itong 91 na yan? Okay? Ang pwede nating gawin dyan ay pwede tayong magdagdag pa ng index. So, ibig sabihin, nung in-access natin itong things 3 na yan, ito yun. So, ganun, ito yung na-access natin. Ngayon, dahil na-access natin yan, i-access natin ulit yung 91. Idadagdag lang natin yung index ng 91 na yan. So, 0, 1. Okay? So, dagdag lang natin dyan. We have 1. Ayan. Ayun, so na-access niya yung 91. So, from this list, na-access natin yung 91. Okay? So, inisa-isa lang natin na in-access. In-access natin itong item na to, which is yung 3. And then, in-access natin yung item na to, na nandun sa loob ng list, which is 1. Okay? So, we can also use this indexing pagdating sa text. Okay? So, how about what if gusto kong i-access yung letter R doon? Ayan. So, I can also do that. Things, what is the index of this item? Index 0. Okay? So, ayun siya. Index 0. Ngayon, dito sa string, parang list din siya kasi yung string, no? Paano natin i-access ito? So, we have 0, 1, 2. Okay? So, pwede rin natin gawin yon. We have 0, and then we have 2. Tignan natin kung ma-access natin yung letter R. Ayun. So, na-access niya yung letter R doon sa word. Okay? So, that's how we can access different data values inside our list. Okay? Ano pa? Okay, so sabi dito, strings. String is basically a list of alphanumeric characters. Instead of list, they are more of a tuple kasi kwan sila. Mamaya, we will talk about tuples, okay? Doon sa next video. And so we have names. Okay? We have names. Name 0, sabi dyan yung string, no? Para pwede nating i-access name 0. So, J na-access yung index 0. Okay? Pwede rin yung mga ganon. Ito, numbers. Ayan. We can change. Okay, so may replace. So, pwede nating i-replace yung mga laman. Okay, so for example, gusto mong palitan yung word na yan. Okay, that is index 0. So, pwede nating palitan. Okay, index 0 dun sa things. Tignan muna natin yung things. Ayan, so yun yung mga things. Things, index 0. Gusto kong palitan yung index 0 na yan. Gusto kong palitan yung word. So, index 0, papalitan ko siya ng okay, hello. Ayan. So, tignan natin yung laman ng things. Okay. So, yun. Napalitan ng hello. Yung index 0. Okay. So, that's how we can change. So, say, for example, gusto kong palitan yung 0 na yan. Gusto kong gawing 8. Okay. Things. Okay. And then, we have the index 1. This is index 1, no? So, palitan natin ng 8.
tingnan natin kung napalitan. Ayun, so napalitan siya. Okay? That's how we can replace, okay, yung mga laman niya. Paano naman kung gusto kong magdagdag ng additional item dito sa list? Okay, so tingnan natin yan. So, concatenation of list. Meron tayong tinatawag na concatenation of list. Pag sinabi natin concatenation, it means putting data side by side. So, pagtatabihin lang natin sila. Say, for example, gawa pa tayo ng isang list, no? Let's say, things 2. Ayan. At ang laman niya ay, let's say, yan, Coke, Sprite. Okay, so mga things. Okay, so things 2. So tingnan natin yung laman ng things 2. Okay, yan, Coke and Sprite. Anong laman ng things? Ayan. Paano pag gusto kong pagdugtungin? So madadagdag dito yung things 2. So pwede natin gawin things. Pag ginawa natin ito, sige, try natin na things 1 and 2. Ayan yung variable natin, haba. Things 1 and 2. So, pagdugtungin natin yung things at saka yung things 2. Okay. So, ang gagawin nitong plus dito, hindi niya i-add yung mga numbers. Okay? Ang gagawin lang niya dito ay yung list natin, pagtatabihin lang niya. Concatenation. So, things plus things 2. Tingnan natin yung magiging result. Okay? Ayan. So, tingnan natin kung ano yung laman ni things 1 and 2. Okay. So, yun yung laman ni things 1 and 2. Ito yung list na galing kay things. Ito yung list na galing kay things 2. Diba? Okay? Ayan. So, pinagtabi lang niya. Okay? Kaya kung magdadagdag tayo ng mga additional list dyan, gamitin lang natin yung plus. Okay, so let's try things. Sige, kung for example, doon pa rin sa things, no? Lagay natin siya sa things. Dagdagan natin si things ng additional mga numbers yan, for example. So, pwede tayong magdagdag ng mga laman pa niya. So, 123, 100, yan. So, makita natin, yan. So, nadagdag si 123 and 100. Kung mapapansin nyo din dito, no, yung things equals things plus 123, 100, linagyan ko ng things equals dyan para, ibig sabihin nun, kung ano man yung makuha dito, matatransfer siya doon sa things. No? Kagaya nito. Kasi pag, yan, iba yan yung laman ng things natin. Kasi pag ginawa natin, things nag-add lang tayo ng ganyan, 120, dinagdag niya yan, pero, actually, hindi pa rin nadagdag yan, no? Dinisplay lang niya kung ano yung magiging possible na result pag tinagdag natin yung 120 na yan. Pero, pag tinignan natin yung laman ng things, yun, wala pa rin, hindi nadagdag yung 120. Yun yung gamit nun. Okay? Dinagdag natin and then transfer ulit natin dun sa things. Ayan. Okay? So, yun yung tinatawag natin na concatenation. Pwede rin yan sa strings. Okay? Say, for example, text 1 equals tick. Ayan. Tapos si text 2 equals talk. Ayan. So, ano yung laman nila? So, pag pinag-add natin yan, text 1, kinoncatenate natin, plus text 2. Yan, ang result niya, yan, TikTok. Okay. Ayan. So, that is the concatenation.